Hi guys! Welcome to my channel! So ngayon naman guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pencil cut skirt or palda na pencil cut ng design. Para sa mga baguhan po dyan o kung gusto mong matutunan to, tapusin nyo lang po ang video na to, baka sakaling makatulong po sa inyo. At bago yan, intro muna tayo. Ayan guys, to ang una natin gagawin dito, yung prepare natin yung back panel muna. So una, lalagyan natin muna yung mga dart. Ito, dito sa back panel po, meron po itong double dart. Mahaba isa naman maikse. So, lagyan muna natin siya. Paglagay ng dart dito guys ay sa wrong side. Yung dart natin. So yan. Ganon din sa kabilang side ay meron din po itong pleats. Yan. Pag nalagay mo na to guys, yung mga plates na to, saka na naman ito i-join yung ating back parts. Ito. Dito sa back parts na to guys, ay napalakas ang ulan. Nabutan tayo ng ulan. Sumala dito sa taas guys, sa pinaka waistband. Magsusukat tayo dito ng 7 inches para sa zipper. Sa zipper po. Ito sa zipper. Tapos sa pasada mo nito guys ay dito sa side 1 inches. 1 inches ang allowance mula dito papunta dyan. Ito naman guys sa sa baba. So ito yung tapat na ng slit. So bababa ka dito at least mga 1 inch to 1.5. Ito siya. Ayan guys. So yun na po guys. Mula dyan, ganito mangyayari niyan guys. Yan po siya. Ito, ganyan. So ngayon naman, ilagay natin yung pleats. Ang pleats po nito ay pinlansya ko po siya para madali siyang i-pleats dito sa slit niya. Kasi ang slit nito guys ay buo. Wala po siyang dugtungan. Kaya lang guys, alanganin po yung tela. So hinati ko po siya. So ginawa ko, pinlansya ko po siya para madali i-pleats. Kapag ka single pleats, one side pleats lang ito guys, ikakat mo lang ito dito, yan, para may pleats mo siya, may buka mo itong ano na to, allowance niya. So ito, okay lang po na hindi siya ikat. So gagawin na natin dito, i-join na lang natin to. Ayan. Tapos i-edging natin. Madali po siya i-pleats kapag ka naka-plancha po. Then edging ko lang to. Yan. Ngayon nagagay na natin dito ay ilalagyan natin to ng topping sa labas. So ganito lang po siya. Ito po dalawa.
Ayan guys. Ayun po ang top niya. So yun po, dalawa to pag ganyan. Pagka isang ano lang guys, one side piecing lang to sa kabila. So ito lang po dito dapat ang mayroon. Kaya lang ito dalawa buo. Ayan. Bali buo po ang laylayan nito yung plates. Ayan. So yun na guys, yun kung paano buuin yung ating plates sa laylayan. Ito na po yan. Ang next naman ito guys ay ilalagay natin yung zipper. Dahil ito po ay mayroon po itong inner lining. So paglagay ng zipper nito, attach muna natin to, itong zipper na to, dito sa body. Then ganun din dito sa kabila. Pag na-touch mo na yan, itatap mo siya dito ng ganyan. Kaya lang guys, mamaya natin ito itatap kasi mayroon po itong lining. So mamaya natin to itatap dito sa zipper. Sabay natin yung lining. So yan na po siya. At buuin na natin ngayon to. So, ang next step naman natin guys, yung front natin. Sa front panel nito, plates lang, isang plates lang po siya. Pag nalagay mo na yan guys, dugtong na natin itong back panel. Then pagtapos na ito guys, i-aging na natin to dito. Then ito naman guys yung kanyang lining. So, zipper ay 7 inches. Next naman guys ay yung kabit natin yung ating lining. Ito yung inner lining ng palda o ng skirt natin. So kung mapansin nyo, nag-iwan ako dito ng biyak na 7 inches lapad ang haba. So sadamo natin to. Pag inattach mo siya, so ito magkatakip ang wrong side to wrong side. Wrong side ng body, wrong side din ng itong lining na to. Then ganoon din sa kabila. So ito naman, wrong side din siya. Ayan guys. So wala po siyang raw edge, nakatago po yung zipper dito. Ano ba guys? Ayan. So nakatago ang edge, yung edge ng zipper dito. So guys, lalagyan naman natin yung top stitch dito, pinaka layout niya.
ating zipper. Guys, kita ba guys? Balik rin natin. Ito na yung ating zipper. Paano i-attach ang zipper. Then kasabay ng lining. Ayan. So yun na guys. Yun lang po kung paano natas niya. Then ibisting natin to by cord. Ayun guys, yung lining nito guys, i-basting mo rin siya dito. Attach po rin sa body. Tapos guys, dapat yung lining mo may place din to gaya nito. Ganon din po, katulad din sa body. Nilagyan din ng place para pag sino-chest hindi siya masikip. Ayan. Tapos saka-basting po siya bago mo waistband. Yan naman guys, ilalagyan natin ng waistband. Ang waistband nito guys ay ang sukat nito ay 1 in 1/4 yung lapad. Then next guys, sa hem bottom na tayo. Then yung lining
So ang lining nito guys, yung inner lining ay mas maiksi dapat ito sa body.